Ayab ti panagdayaw, o apo umayak ken ka tapno sa ni banak, di mo ka di palubos may babainak. Nalinteg ka a Diyos, ispalanak kuma. Diganak kat di kagtaktak amang isalakan kanyak, sika kumati kamang ko kat ikanawanak, sika kumati sa lingad ko kat ispalanak. Sika ti bato apag kamangak, ket sariked-ked ko kas inkarim, tarabayan ken idalanak. Ilisinak iti silo anay sagana apakat nagak, pagsalinungak agsipod taad da pagad. Kadagita imam italek ko to'y kararwak. Si kanto apo ti mangisalakan kanyak, tati Diyos ka mapagtalkan. Adda kakanayon ni Taiwan mo, kaligiti may dadanes kanyak kan kayiti kabusor ko, isalakan na. Kasyam ka di to'y adipen mo, isalakan na gapo iti agbalbaliw nga ayat mo.
kararag tayo, manakabalin ken managayat nga Dios, agyaman kami tatang nga bigat nga intulod na kami dito'y balay nga pagdayawan. Dawatan may apo nga sakbat ti panag daydayaw mi salak na iban na kami ti Espiritum. Apo Dios, dawatan may matapo nga tulungan na kami nga mangawat ti sasaritam tatangal daw. Dawatan mi apo nga ikam ti wisdom apo ti mangted ti mensa tatanga aldaw. Luktam apo dagiti puspuso mi. Pakawanin na kami apo dagiti nagbasbasulan ken nagkurkurangan na kami. Daytoy ti dawat ken kararag mi tinagan ni apo nga Jesucristo. Amen. Agtugaw tayo. Please be seated. Good morning! Uy, parang wala akong mga pupils ngayon. Wala yung malakas na bate. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Nakabakasyon na ba ang marami sa atin? Parang kukunti lang tayo ngayon. Or late yung iba. Mga kapatid, may mga ilang paalala lang po para sa atin. Unang-una, ang ating pong Northwest Metro Manila District Children's Camp na gagawin sa Santa Maria, Bulacan ay magsisimula po sa May 5. Tama ba ako, Chair? May 5? May 5, 6, and 7. O bakit? May 5 to 7 po ang ating Children's Camp. Sa Hisland, dun sa Santa Maria, Bulacan, ipanalangin po natin ang ating mga bata at pati mga parents and adults. Sige na teacher, Sharon, Teacher Abby, si Pastor Edwin, sa pagsama nila sa mga bata sa ating Children's Camp. At open pa po para sa mga pagbibigay ng suporta sa kanila sa pamagitan ng pagtulong sa mga bata sa kanilang registration. Medyo malaki-laki rin ang kanilang registration kasi. It's 1,900 ang bawat isa. Kung hindi man po kayo naabutan ng signature card, kahit na ipaabot nyo na lang po sa mga diakonesa natin o kay Teacher Ethel yung ating tulong para sa ating Children's Camp. Bahala na si na teacher na i-distribute kung sino man yung kulang pa yung kanyang registration. Pangalawa, May 10, next Sunday, ito po ang ating Mother's Day. Tawagin natin si Ate Marlene para sa iba pang mga announcements with regard to the Nurture Ministries kasama ng ating Mother's Day celebration.
na imbaga-bigat natin, Apo. Good morning. Ito po, meron po tayo mga ilang paalala. Narito po ang mga ilan sa upcoming activity ng Nurture Ministries para sa buwan ng Mayo. Magmula po sa May 5 hanggang 7, ngayong linggo na po yun, ang Northwest Metro Manila District Children's Camp 2026, meron po tayong team na Awesome God, Awesome Wonder. Ang Bible verse po natin ay matatagpuan sa Psalm 77, verse 14. Ang venue po natin ay His Land Christian Retreat and Courtyard at Santa Maria, Bulacan. Sa mga bata po na sasama dito, ongoing po ang kanilang signature card campaign para makatulong sa pagbuo ng kanilang registration fee na worth 1,900 ang isa. 25 pesos lang po para sa isang pirma. So kung may lalapit po sa atin na mga bata para po dito, sana po masuportahan po natin. Sa May 10 naman po, sa linggo na po ito po ay ating Mother's Day na ang team po natin, Honor Her Love, Nurture Her Mind. Ang Bible verse po natin ay matatagpuan sa Philippians chapter 4, verse 6 to 8. Meron po tayong mga homegrown speaker sa linggong ito, katulad sa Dawn Prayer, si Sister Vince Sermonia. Sa Ilocano man po, si Brother Isaiah Vasquez. Sa Tagalog English, si Sister Bea Gardoque. Sa Aldersgate po, si Sister May Atienza. Sa Vesper po, ito po ang sa atin, si Sister Cecil Samson. Kilala niyo po yon. Ngayong darating na Mother's Day, let's not only celebrate our mothers, let's also be taught or reminded to support their holistic well-being always. For mothers need care too. At sa May 24, 2026 naman po, ito po ang ating Student Recognition Sunday. Sa lahat ng mga membro natin na graduate from preschool, elementary, high school, college, hanggang sa graduate school, masteral, and doctorate. Nag-moving up na may special award, nakapasa sa recent board exam and bar exams. Magpalista lang po tayo sa ating mga diakonesa o pwede rin po sa office para sure na masama po kayo sa bilang ng mga hinahandang special token ng ating simbahan para sa inyong achievement. Ito lamang po, maraming salamat and may God bless us all. Thank you, Ate Marlene. Parang hindi ikaw yun, ah. Parang mas inaasahan ko yung mas dynamic na pagsasalita. Napakahinhin na ang pag-a-announce ni Ate Marlene ngayon. Sa ating pagpapatuloy, tulad nga po na nabanggit ni Ate Marlene at nabanggit ko kanina, sa darating na linggo na po ang ating Mother's Day, kung kaya't lahat po ng mga nanay na narito at lahat ng mga nanay, imbitahan po natin na dumalo o sa linggo para sa ating special na selebrasyon. And then sa May 12, that will be our loading station, ang ating ministry sa mga street dwellers. 3:00 po yan ng hapon. May 16, ito po ang ating
Northwest Metro Manila District Conference Session. Alas 8 po ng umaga ang simula at dito po sa ating simbahan gaganapin ito, ating district conference. May 19 to 20, ang ating youth camp. Gaganapin po ito sa Antipolo City. So, mga kabataan, mag-ipon-ipon na, maghanda-handa na para sa ating youth camp. It's an overnight activity lang naman. And then, yung recognition Sunday natin, gaya ng nasabi ni Ate Marlene, sa 24. And then May 26 to 29, ito po yung ating 115th regular session ng Philippines Annual Conference. Gaganapin po ito sa Kapatiran Kaunlaran Foundation Incorporated or KKFI. Tuloy pa rin po ang ating Monday morning Zoom prayer gathering, mga kapatid. Alas 5 po yan ng umaga at ang ating evening prayers or complain tuwing Biyernes, alas 7 naman po ng gabi. Ito po yung ating mga paalala para sa atin sa umagang ito. Ngayon naman, tinatawagan natin lahat ng mga bata na pumarito sa harapan upang sila ay ating may panalangin. Ipantayo na itubing dito isang wanan kakabsat tapno may kararagan tayo ida. Ay, magpa-pray daw siya, oh. Sige, tayo po'y manalangin. Sa umagang ito, O Diyos, kami po'y nagpapasalamat sapagkat tinipon mo kami kasama ng mga batang ito dito sa iyong simbahan. Sa oras ng panalangin, Panginoon, dalangin namin, basbasan ng mga anak na ito, mga batang ito, samahan sila sa kanilang paglalaro, pag-aaral, pamamahinga, sa kanilang paglaki. Ingatan sila. Ganon din, Panginoon, basbasan ng kanilang mga magulang at lahat ng mga nag-aalaga at nagmamahal sa kanila. Gamitin mo kami lahat, Panginoon, upang sa ganon ay lalo pang mahubog mga anak nito sa pananampalataya at sa buhay Kristiyano. Sa ngalan mo, Kristo, itong aming panalangin. Amen at amen. Sige po. Happy birthday! Sino-sino yung mga may birthday sa linggong ito? We have Samantha Gray Salvedia, Paul Michael Sansano, Loren Valera, Bush Palauay, Cesar Cruz, Mark Joseph Estrella, Shane Antonio Valenzuela, Peito Eleric Corre, Deborah Española, Franz Nicole Pulea, Chester Paul Maborang, Lilo Jansen Laguerta, Ray Reynante, Armando De Leon, Reami Alvarez, Minda Martin Doroja, ay hindi. Ay sa June pa, ba't dalawang birthday mo? Bernice Cruz, William Tio. Meron pa po bang ibang mga birthday celebrators dito? Okay, kapag birthday mo ngayon, ate, para magpapakain ka sa midway. Tapos ulitin mo sa June. Andito po ba yung mga may birthday? How about yung mga magdiriwang ng kanilang wedding anniversary? Wala po.
Sige po, kung may kakilala kayo sa mga birthday celebrators, pakipaabot pong ating pagbati sa kanila at ang panalangin natin para sa kanilang pagpapala. Pakinggan natin ang pagbasa sa banal na kasulatan. Panakaibasa, tinasantuan asurat, masalakan jay, umuna nga Pedro, Kapitulo 2, versikulo 2, aging ganat sa ngapulo. Kas diti kunana, kas kay lakuma kanyak maladaga, kanayon nga mawaw iti puro agatas, ana espirituan tapno, yiimnyo dumakkel kayo, ket maisalakan kayo. Kas kunati na santuan asurat, babaen ti padasyo, natakwatan nyo ti manangaasi ti apo. Umasidig kay iti apo, iso ti si bibiyag, abato nga na imbeleng dagiti agpatpatakder ta, imbeleng da nga awan serserbina. Ngem, pinili ken impateg ti Diyos. Umasidig kayo akas si bibiyag, abat bato, amaaramat iti panakaibangon iti na espirituan a templo. Agserbi kayo akas na santuan, apapadi, amang ipaay iti daton, na espirituan ken makaayo iti Diyos, babaen ken Hesu Kristi. Takunati na santuan asurat, pimili ak iti napateg abato, akas pasoli. Ikabil ko iti ijay Sion. Ket siya sino man amamatiken ko na, pulos nga awan to panakapaay na. Napateg unay daytoy abato, kada kayo mamati, ngem kadagiti saan mamati, kinonahan napay, ti bato nga imbeleng dagiti agipat patakder. Nagbalin kangrunaan unay abato, kunapay ti sabali paset, tinasantuan asurat. Dahito iti bato pakaitibkulan ken pakaitublakan dagiti tattao. Naitibkol agsipod ta dida mamati ti sao kasta ti intuding ti Dios pagbanaganda. Ngem da kayo tinapili apuli. Papadi kayo nga agserbi iti Dios. Nga ari nasyon kayo anasantuan. Tattao na kayo ti Diyos, inruar na kayo iti kasipngeten, ket impaan na kayo iti nakaskasdaaw nga lawag na. Pinili na kayo, mangipakaamo kadagiti nakaskasdaaw nga aramid na. Saan kayo idi tattao ti Diyos, ngam ita tattao na kayon. Diyo amo iti kaasi ti Diyos, ngam ita inawat yon ti kaasi na. Agyaman tayo iti Diyos. Tayo po'y magsitayo para sa pagbasa sa banal na Ebanghelyo. Ang Ebanghelyo natin, Panginoon, ayon kay San Juan. Huwag mabagabag ang iyong kalooban. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya din kayo sa akin. Sa bahay na aking ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, sasabihin ko ba sa inyong pupunta ako roon upang ipaghanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naipaghanda ko na kayo ng matitirhan, ako'y babalik at isasama ko kayo upang kayo makapiling ko kung saan ako naroon. At alam na ninyong daan patungo sa pupuntahan ko. Sinabi sa kanya ni Tomas, Panginoon, hindi po namin alam kung saan kayo pupunta. Paano namin malalaman ang daan? Sumagot si Jesus, Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama, kundi sa pamamagitan ko. Kung ako'y kilala ninyo, kilala na rin ninyo ang aking Ama. Mula ngayon ay kilala na ninyo siya at inyo nang nakita. Sinabi sa kanya ni Felipe, Panginoon, ipakita po ninyo sa amin ang Ama at masisiyahan na kami. Sumagot si Jesus, kahit tagal na ninyo akong kasama, hanggang ngayon hindi mo pa ako kilala, Felipe? Ang nakakita sa akin ay nakakita na sa Ama. Bakit mo sinasabing ipakita mo sa amin ang Ama?
Hindi ka ba naniniwalang ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin? Hindi sa akin galing ang sinasabi ko sa inyo. Ngunit ang Ama na nanatili sa akin ang siyang gumaganap ng kanyang gawain. Maniwala kayo sa akin, ako'y nasa Ama at ang Ama ay nasa akin. Kung ayaw ninyong maniwala sa sinasabi ko, maniwala kayo dahil sa mga ginagawa ko. Pakatandaan ninyo, ang nananalig sa akin ay makakagawa ng mga ginagawa ko at higit pa kaysa rito, sapagkat babalik na ako sa Ama at anumang hilingin ninyo sa pangalan ko ay gagawin ko upang luwalhatiin ang Ama sa pamamagitan ng Anak. Kung hiling kayo ng anuman sa pangalan ko, ito ay aking gagawin. Mga kapatid, ang ebanghelyo na ating Panginoon. Madaydayaw ka, po O ako Kristo. si Kristo. Sagana tayo ti puspuso tayo nga mga higante mensahe ti kanta.
Thank you, choir. You are mine. Ito pong sabi ni Jesus. At sabi din natin, yun din ang dapat nating sabihin sa Panginoon. Pero mas na maririnig natin yan mula sa Panginoon. Ikaw ay akin. Good morning! Ay, talaga? Mahina. Magandang umaga po! Parang hindi tayo na... Sino pong nag-breakfast sa inyo? Taas ang kamay. Ay, kaya pala. Kukunti yung nag-breakfast kay mahina ang sagot. Ang tatlong sandigan sa pusong naguguluhan. Mga kapatid, naranasan nyo na ba yung mapatitig ka sa kisame sa gitna ng gabi na tila dinudurog ka o di kaya yung puso ng isang di makitang bigat. Yung pakiramdam na tila nakasaisa kang bangka, nag-iisa sa laot, wala kang mapa, wala kang direksyon at walang di alam kung anong gagawin. Ang bawat alon ay tila huling hampas na. O di kaya, napasakay kayo sa jeep, pupunta kayo ng pupunta kayo ng Cubao, pero ang nasakyan nyo, pupuntang Fairview. Tapos, first time mo lang sumakay, di mo alam ang direksyon. Litong-lito. Mga kapatid, ganitong eksena ang makikita natin sa upper room noong gabing bago ipagkanulo ang Panginoong Yesus. Ang John chapter 14 ay kasama ito sa farewell discourses ni Jesus. Mga huling pananalita ni Jesus. At sabi ng mga Bible scholars, ito ay isa sa mga sinabi ni Jesus nung siya ay nagpapaalam sa kanyang mga alagad doon sa upper room. Inihayag ni Jesus ang kanyang nalalapit na pag-alis, ang pagkakanulo sa kanya ni Judas, ang pagkakaila sa kanya ni Pedro. Ang puso ng mga alagad ay binabagabag ng takot, kalituhan at nalalapit na dalamhati. Pero sa gitna ng unos na yun, hindi sila binigyan ni Jesus ng simpleng, magiging okay din ang lahat. No. Anong binigay ni Jesus sa kanila? Binigyan niya sila at maging tayo rin na parang katulad ng mga alagad ang ating nararanasan ngayon. Binigyan niya sila at tayo ng tatlong sandigan na hindi lamang praktikal at puno ng damdamin, kundi hitik na hitik sa malalim na katotohanan ng Diyos. Una, baguhin ang direksyon ng iyong pagtitiwala. Verses 1 to 4. Sabi ni Jesus, huwag kayong mabagabag, or let not your hearts be troubled. Huwag kayong mag-worry. Sumampalataya kayo sa Diyos, sumampalataya rin kayo sa akin. Ang pandiwang bagabag o mabagabag, sa Grego ay tarazo, ay karaniwang ginagamit ito sa bagong tipan upang ilarawan ang magulong tubig. O di kaya dagat na binabagyo.
So, nung sinabi ni Jesus, huwag kayong magulumihanan, huwag kayong mabagabag, huwag kayong mag-worry. Hindi lang pala simpleng pag-aalala yung sinabi ni Jesus. Ang kanyang sinabi, sa mga sandali na parang kayo'y nasa gitna ng bagyo, nasa gitna ng dagat at may bagyo, huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-worry. Huwag kayong kabahan. Huwag kayong mag-uumiyak dyan. Ang utos ni Jesus ay isang kagyat na pagtigil. It is an instant stop. Hindi yung, sige na, tahan na, huwag na kayong mag-alala. Huwag ka nang umiyak. Para bang yung kanta ni Gary V ba yun? Huwag ka nang umiyak. Hindi po ganon. Ang sabi ni Jesus, ngayon din, itigil ang pag-aalala. Ngayon din, itigil ang pag-worry. Ngayon din, itigil ang anumang pag-aalinlangan. Pero ang tanong natin, paano, Lord? Ang sagot, ibaling natin ang direksyon ng ating pagtitiwala. Ibaling natin ang direksyon ng ating pagtitiwala. Many people trust in money. Many people trust in the things of this world. Maraming mga tao na ang tiwala ay nasa kanilang kayamanan, trabaho, pera. Ang tiwala ay nasa kanilang mga kaibigan, pamilya. Ang seguridad ay nasa kanilang marangyang kabuhayan. Pero ang sabi ni Jesus, ibaling ninyo ang iyong tiwala. Ibaling ninyo ang direksyon ng iyong tiwala. Sabi ni Jesus, sumampalataya kayo sa Diyos at sumampalataya kayo sa akin. Trust in the Father, believe in the Father, trust also in me, believe also in me. Ang dalawang pautos na sumampalataya kayo ay maaaring isalin bilang patuloy na pagkilos. So hindi lang yung minsan lang na pagtitiwala, hindi lang yung minsang pag-asa, kundi patuloy kayong magtiwala sa Diyos, patuloy rin kayong magtiwala sa akin. Mga kapatid, dito itinataas ni Jesus ang kanyang sarili na kapatay ng Diyos Ama bilang pinagmumulan ng katiwasayan, bilang pinagmumulan ng kapayapaan. Huwag tumingin sa alon ng problema. Tumingin sa Diyos na sumasa atin sa gitna ng maraming pagsubok. Pinapaalala nito sa atin yung karansan ni Pedro. Minsan habang naglalayag yung mga alagad, hindi nila kasama si Jesus. Sa madilim na laot, biglang may nakita silang imahen ng naglalakad sa ibabaw ng tubig. Hindi nila makilala kung sino yun kasi madilim. Natakot sila. Sabi ng mga alagad, multo, multo. Pero yung sinasabi ng multo, hindi talaga multo as in. Natakot sila kasi
ang paniniwala ng mga tao noon, nung lumang tipan hanggang sa nung bagong tipan, sa ilalim ng tubig, sa ilalim ng dagat, sa ilalim ng lawa, sa ilalim ng ilog, doon nakatira ang mga dyablo. At ang mga bagyo sa dagat ay kagagawa ng mga dyablo. Di ba tayo mga Pilipino may mga ganong pamahiin tayo? Sa mga ilog, sinasabi natin, taon-taon nangunguhan ng buhay ang ilog na yan. May naninirahan kasing engkanto dyan, may nanirahan kasing sirena dyan. Sinong hindi nakarinig ng mga ganon? Or sino sa inyo ang nakarinig na ng ganon? Taas ang kamay. O halos tayo, lahat tayo, di ba? Nung grade 5 ako, dumalo ako ng provincial jamboree ng Boy Scout. Doon sa Burgos, Ilocosur. At sa tabing ilog kami nagcamping. Pinagbawalan mariin kami pinagbawalan na aming scoutmaster na huwag pumunta sa ilog, huwag maligo, lumangoy sa ilog. Ang sabi niya sa amin, taon-taon nangunguha ang ilog na to, taon-taon may kinukuhang buhay ang sirenang nakatira dito. Sa ilog may sirena. Ang alam ko lang sa dagat yung sirena na sinasabi ng mga kwentong bayan. Anyway, dahil doon natakot kami. Unfortunately, may isang scout na galing 1st District, Magsingal yata yon or Santa Catalina, nalunod doon sa ilog during that duration ng provincial jamboree. Lalong napalakas yung pananakot sa amin ng aming scoutmaster. Sabi ko kasi sa inyo, huwag kayong pumunta doon sa ilog. So, yung mga alagad, takot na takot. Kasi, dahil hindi nila nakilala yung naglalakad sa ibabaw ng tubig, ang alam nila, may isang dyablo na umaibabaw sa tubig. Pero nung malapit na, kasi papalapit yung naglalakad sa ibabaw ng tubig sa kanila. Pero nung malapit na yung naglalakad sa tubig, ibabaw ng tubig, sinabi niya, huwag kayo matakot. Ako ito. Sinabi ni Pedro, kung ikaw nga po yan, Panginoon, o Guro, utusan mo akong lumakad din sa ibabaw ng tubig. Sinabi ni Jesus, halika, Pedro. Di humakbang si Pedro. Mula sa bangka, humakbang. Tumayo sa ibabaw ng tubig. Aba, unang hakbang, hindi lumubog. Pangalawang hakbang, hindi lumubog. Aba, nag-enjoy. Natuwa siya. Nag-enjoy sa paglalakad sa ibabaw ng tubig. Pero nung may makita siyang malaking alon na papalapit sa kanya, yung kanyang paningin ay nabahaling mula kay Jesus napunta sa malaking alon na papalapit sa kanya. Nung ang kanyang paningin ay nabaling mula kay Jesus patungo sa alon, nagsimula siyang lumubog. Buti na nga lang nung sinabi niyang, Panginoon, iligtas mo ko, biglang nandun na si Jesus sa kanyang harapan at iniangat siya. Mga kapatid, ang sabi nating leksyon, huwag ibaling natin ang direksyon ng ating pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos at kay Jesus. Focus our eyes. Let us focus our eyes to
the Father and to Jesus. Pagtiwalaan natin ang Ama, pagtiwalaan natin si Jesus. Sumampalataya tayo sa Diyos, sumampalataya tayo sa Ama at kay Jesus. Huwag tumingin sa iba. Huwag tumingin sa alo ng problema. Tumingin sa Diyos na sumasa atin. At bakit tayo mapapanatag? Dahil ang kanyang pag-alis ay may pangako. Kahit na sinabi ng Jesus na aalis siya, lilisan siya, may pangako. Sabi niya, sa bahay ng aking Ama ay maraming tirahan. Ako'y paruroon upang maghanda ng lugar para sa inyo. Ang salitang Grego na ginamit dito ay monei. Para sa tirahan na nangangahulugang permanenteng tahanan, hindi pansamantalang bahay. Mga kapatid, hindi tayo inihanda ni Jesus para sa paglisan patungong kawalan, kundi para sa isang walang hanggang reunion kasama niya. Tulad ng isang mapagmahal na kasintahang nauuna sa ibang bansa para ihandang ang magiging tahanan nila doon, tinitiyak ni Jesus na ang ating kinabukasan ay nakaangkla na sa piling ng Ama. Kapag kumakatok ang pagkabalisa, kapag kumakatok ang pag-aalala, huwag tayong maniwala sa kanyang kasinungalingan. Bagkus, sadyain nating sabihin sa ating kalooban, ang tiwala ko ay nakalagak hindi sa solusyon bukas, kundi kay Jesus na naghanda ng walang hanggang tirahan para sa akin. Pangalawa, yakapin ang daan na si Jesus, hindi ang mapa. Isang gabi, may isang nagbibiyahe, nakasakay sa kanyang kotse, gamit ang kanyang GPS. Anong GPS niya? Si Waze. Habang siya nagbibiyahe, pinapakinggan niya yung direksyon na sinasabi ng GPS. Aba, bigla siyang namatayan ng ilaw. Napundi yung bumbilya ng kanyang sasakyan. Di na niya alam ang kanyang direksyon na pupuntahan. Nagtiwala na lang siya sa sinasabi ng kanyang Waze. Hanggang sa napatigil na siya dahil sabi ng kanyang Waze, you have reached your destination. Narating mo na ang iyong gustong puntahan. Nagalak yung lalaki. Nung lumabas siya, kinuha niya kanyang cellphone, inon ang flashlight ng cellphone, yung kanyang kagalakan napalitan ng takot. Bakit? Yung kanyang Waze, dinala siya sa madilim na sementeryo. Sabi ng kanyang Waze, narating mo na ang iyong pupuntahan. You have reached your destination. Mga kapatid, minsan, kung hindi mo madalas, tayo'y nakasalalay sa ating GPS. It's either Google Map, Waze, ano pa yung mga ibang app? Doon tayo nakasalalay. Pero minsan, dinadala tayo sa ibang direksyon, sa ibang lugar. May mga pagkakataon, ganun ang nakaransan namin ni Phil. Di namin alam kung saan yung lugar na pupuntahan namin. Nakasalalay kami sa Waze o di kaya Google Map. Sasabihin sa amin, nandun na kami. Narating na namin yung
nakapin na pupunta namin pero wala naman doon. Sa kabilang kanto pa pala. O di kaya sa looban pala. Kung ang ating mga GPS, Google Map, Waze, ay hindi minsan mapagkakatiwalaan, mga kapatid, mayroong isa tayong mapagkakatiwalaan. Siya ang nagsabing, ako ang daan. Hindi niya sinabing, dito ang daan or doon ang daan. Hindi niya tinuturo ang iba, kundi kanyang sinabi, ako ang daan. Ako ang pinakamaliwanag, pinaka-reliable na mapa. Hindi ko lang kayo tuturo kung saan ang inyong dadaanan. Sasamahan ko kayo sapagkat ako mismo ang daan. Mga kapatid, minsan ang dami-dami pa nating mga bagay-bagay na hinihiling o ginagawa upang tayo'y mapasa Diyos at mapalapit sa Diyos. Upang makamit natin ang katagumpayan, upang makamit natin ang biyaya at pagpapala. Bale, wala po lahat yun. Ang kailangan lang natin, lumapit tayo kay Jesus. Manatili kay Jesus na nagsabing, ako ang daan. Sabi ng siyensya at ng filosofiya, there is no such thing as absolute truth. Truth is relative. Walang absolute na katotohanan. Maaring ang katotohanan para sa atin ay hindi katotohanan para sa iba. Tama naman yun kung iisipin. Kasi ang itaas natin dito sa Pilipinas, iba ang itaas nung nasa Amerika. Ibang direksyon. Ang itaas natin doon, pero yung nasa Amerika, kung ang punto de vista ng gagamitin natin ay yung lugar natin, doon ang itaas nila. Yung tama para sa atin, yung ethical para sa atin, yung moral para sa atin, ay hindi tama, hindi ethical, hindi moral para sa iba. Kaya sasabihin ng mga philosophers, truth is relative. Magkaganon pa man, mayroong isang absolute truth. At ito ay ang Panginoon. Siya lamang ang maaring magligtas sa atin. Iyan ang katotohanang hindi mababali, katotohanang hindi magbabago. Wala nang iba. Hindi ka pwedeng iligtas ng iyong relihiyon, hindi ka pwedeng iligtas ng iyong kabaitan, kabutihan, hindi ka pwedeng iligtas ng iyong simbahan, hindi ka pwedeng iligtas ng iyong kayamanan. Si Jesus lamang. At ito ang katotohanan. Sabi ni Jesus, ako ang daan, ang katotohanan, ako ang buhay. Kay Jesus lamang natin masusumpungan ang buhay na sagana, buhay na ganap, buhay na walang hanggan. Wala nang iba. Panghuli, gawin nating daluyan ng kapangyarihan ng panalangin. Actually, halos
Ang dami na nating mga narinig na sermon patungkol dito eh. Gusto ko lang ipaalala sa inyo ang sinabi ni Martin Luther. Sabi ni Martin Luther, ang unang responsibilidad ng isang mananampalataya pagkagising sa umaga ay ang lumuhod at manalangin. The first duty of a believer whenever he wakes up in the morning is to kneel down and pray. Mga kapatid, tanong ko muli, natanong ko na sa inyo nung nakaraan ito, pero ulitin ko. Anong inyong unang ginagawa pagkagising sa umaga? Totoo ba? Manalangin daw. Pero yung ibang totoo, pagkagising sa umaga, kakapain yung cellphone. Ano, Juvie? Titingnan kung may message. Titingnan kung ano yung alarm or alert. Titingnan kung nag-message ba sila bidudes. Sabi ni Martin Luther, ang unang katungkulan ng isang mananampalataya pagkagising sa umaga ay ang lumuhod at manalangin. At ito rin ang huling katungkulan ng isang mananampalataya bago matulog, ang lumuhod at manalangin. Sabi ni Jesus, ang anumang ihilingin nyo sa panalangin sa pamagitan ng aking ngalan, ito'y aking ipagkakaloob. Hindi lang pala buhay na ganap, buhay na walang hanggan ang kanyang pagkakaloob sa atin. Kung tayo'y lubusang magtitiwala sa Kanya, kung ang direksyon, ang focus ng direksyon ng ating mata ay sa Kanya. At kapag tayo'y nananalangin sa ngalan niya, ang ating mga panalangin ay Kanyang tutugunin. Subalit, pansinin natin, ang panalangin, mga kapatid, ay hindi yung patungkol sa ating kagustuhan. Our prayers are not the things, or the content of our prayers should not be the things that we want. Instead, it should be the things that God wants for us. The things that God wants for us. Ang laman ng ating panalangin ay kung hindi kung anong gusto natin, kundi kung ano ang gusto ng Diyos para sa atin. Malala niyo sinabi ni Jesus, not my will, Lord, but yours be done. Paano? Balik tayo sa pangalawang puntos. Ibaling ang paningin sa Kanya at sa Ama. Sabi ni San Pablo, kapag kayo'y nananalangin, ang Espiritu Santo mismo ang siyang nagbibigay sa inyo ng lalamanin ng iyong panalangin. Ang tanong, totoo ba yon sa inyong panalangin? Ganon ba talaga kayo manalangin? Kadalasan ng ating panalangin, ang laman ng ating panalangin ay kung ano yung ating kalooban, kung ano yung ating kagustuhan. Puro hiling, puro hiling. Sa halip ng panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos, hindi. Minsan ang panalangin ay ang paghingi sa Diyos. It is not
talking to God, but demanding from God. Minsan may narinig ako, manalangin ka sa Diyos. Singilin mo ang Diyos. Aba, para bang may utang ang Diyos sa atin? Bakit mo naman sasabing singilin mo ang Diyos? Eh di ba ang dami ng pangako sa atin? Singilin mo ang Diyos sa kanyang pangako. Singilin daw natin ang Diyos sa kanyang mga pangako. Mga kapatid, wala pong utang ang Diyos sa atin. Hindi natin pwedeng singilin ang Diyos. Whenever we pray, ask the Spirit to give us the content of our prayers so that those prayers will surely be granted by God. Ito po yung tatlong sandigan para sa atin sa linggong ito. Sandigan sa pusong naguguluhan. Nawa, patuloy tayong manatili kay Jesus, magtiwala sa Kanya at sa Kanyang pangako, patuloy na nakafocus sa Kanya, hindi sa iba, at patuloy na nananalangin sa ngalan niya. Magandang umaga po sa atin, pagpapala ang sumating lahat. Amen. Maawagan dagiti Asher, pangipaay kadagiti sagsagot. Narito, Panginoon, ang aming mga handog, ipinagkakalob namin dito sa iyo. Magalak ka nawa sa aming mga kalob, O Diyos. Basbasan ang mga to. Pagpalain mo mga anak mo nagbigay sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang siksik, liglig, maapaw na pagpapala. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Manatili po tayo nakatayo para sa banal na komunyon.
Ti Apo adda kada kayo. Kastamet ken ka. Itangad yu dagiti puspuso yu. Itangad mi ida iti Apo. Iden tayo ti Apo ti panagyaman. Nakanaan nga iden tayo ken kuana iti panagyaman ken panagdayaw. Isut may tutup na imbag kan may parbeng iti kanayon kan sa dinuman nga ramiden ti panagyaman kan kawapo ama man nakabalin amin na marswa ti langit kan daga. Idi rabii nga nyawat na ti bagina may pay kata kami nangala ti tinapay nagyaman kan ka pinisi na ti tinapay katinted na kay kitidala na kinunana alain nyo kanenyo daytoy ti bagik amay daton kada kayo. Aramid ninyo na ito'y apakalaglagipan kanyak. Kalpasan na nangalay ti kopa, katidian na kapagyaman kan ka, inted na kayo iti adalan na kat kinunana, uminom kayo amin ti daytoy. Daytoy ti darak, iti barotulag, amay parukpok agpay ti panakapakuan na iti basbasolyo. Aramid ninyo daytoy, amasansan kas paglaglagip kanyak. Iparukpok mo ti Santo Espiritum kada kami, kan kayo ito'y asagot at tinapay, kan ko pa. Pagbalinem dagito'y kada kami, bagi kandara ni Kristo. Tapno ti daytoy lubong agbalin kami bagi ni Kristo, ano subot iti dara na. Baban iti Espiritu, pagkaykaysa na kam kan Kristo, kan iti tumunggal maysa, kan iti ministeryo ti daytoy lubong aging gatya ay ni Kristo iti maudi panagbaligi. Kat makipagrambak kami kan kuana iti nailangitan na padaya. Gapukan Hesus Kristo ang anak mo. Kan iti panagtang ti Espiritu Santo iti nasanto na iglesia. Kuam amin ti dayaw kan gloria. Manakabali na Diyos ita kan tagnanayon. Amen. Gaputa da may sa tinapay. Titinapay apisyon tayo. Isut pa na kay raman tayo ti bagi ni Kristo. Ti kupa ngayon tayo itag-ay, kat isut pa na kay raman tayo, iti dara ni Kristo. Mga kapatid, handa na po ang hapag nating Panginoon. Kayo inaniyahan na lumuhod dito sa ating maluhuran at tanggapin ang katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo.
Mga kapatid, inyong tinanggap ngayon ang katawan at dugo ni Kristo. Kanya nga yung sinasabi sa inyo, itong aking katawan ang pinagpire-piraso para sa inyo, kanin nyo at kayo'y magpasalamat. Itong aking dugo, pinagkakalob ko sa inyo para sa kapatawaran ng iyong makasalanan. Inumin nyo ito at kayo'y magpasalamat. Maraming salamat, O Diyos, sapagkat tinuring mo kaming karapat-dapat na tumanggap ng iyong katawan at dugo. Pagpalain mo mga kapatid na ito na sumama sa iyong hapag. Ipagkaloob mong espesyal na biyaya pagpapala sa kanila. Pakinggan ng mga kailingan, mga panalangin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Amen. Humayo kayo mga kapatid at patuloy kayong magpasalamat at magtiwala sa ating Panginoon. Tayo tumayo at tayo manalangin. Agnanay na Diyos, agyaman kami kanka, gaputi da ito na santuan ang ministeryo, anang idato ng tibiyag mo pa kay kada kami. Patgam tapnong mapan kami ti lubong, babanti pa nakabalin ti espiritum, kasi tadmi ti bagimi, kan biyagmi kadi sabsabali, tinagan na Yesu Kristo nga pumi. Amen.
Apo Diyos, nudaduma, malipatan mi tagtalagkan ka. Nudaduma, kasla ordinaryo nga banag, digiti na santuan nga aramid. Nudaduma, kasla, awan, iti gagarmi, nga agservi kan agdayaw kan ka. Pakawanan na kami, Apo Diyos. Minsan po, Panginoon, parang ordinaryong bagay lang ang paglilingkod sa iyo, ang paggawa ng kabutihan, ang paggawa ng mga banal na gawain. Minsan, Panginoon, parang nakagawian na lamang ang pagsamba, pananalangin. Hindi dahil sa ito'y iniudyok ng iyong Espiritu sa amin. Patawad po, Panginoon. Patawad din po, Panginoon, kapag mas na nagtitiwala kami sa iba kaysa sa iyong pangako. Patawad po, Panginoon, kapag minsan kinukulang ang aming paniniwala, pananampalataya, pagtitiwala. Sa oras na ito, Panginoon, dalangin namin, patatagin kami. Dalangin namin, palakasin kami. Dalangin namin, linisin kami. Pagalingin kami sa anumang sakit na nararamdaman namin. Kasama na po ng aming mga mahal sa buhay. Maaring sinabi o sasabihin ng doktor, wala nang pag-asang gumaling. Pero sa iyo, Diyos, wala pong imposible. Binuhay mo nga pati patay. Kaya't alam namin, yung imposible sa amin, posible sa iyo. Kaya't patuloy kaming umaasa at nananalangin, nagtitiwala sa iyo. Sa mga problemang pinansya, problema sa trabaho, sa pamilya, sa relasyon, sa inyo rin kami humingi ng tulong sapagkat alam namin na nasa inyo ang lahat ng katugunan. Sa oras na ito, Panginoon, tinatalaga ko ang buong simbahang ito sa iyo, ang buong kapulungan ito, sila na nandito sa santuaryo, maging mga kasama namin sa online. Ipagkaloob mo sa kanila, Panginoon, ang kanilang mga kahilingan, ang kanilang mga panalangin. Ipagkaloob mo sa kanilang buhay na sagana, buhay na ganap. Jesus, aming Panginoon, muli kami nagtitiwala, kami nananampalataya. Sa ngalan mo, itong aming panalangin. Amen. Amen. Aglabas ti aldaw, si papardas, pagamuan naramid, maiwakan.
Mga kapatid, kay Jesus lang tayo magtiwala. Kay Jesus lang sumampalataya. Sapagkat sa Kanya, masusumpungan natin ang lahat ng ating pangangailangan. Sa Kanya natin masusumpungan ang lahat ng biyaya. Humayo kayo at sa inyong paghayo, ipagkaloob nawa ng Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo ang iyong kagalingan, kapayapaan, katagumpayan at pagpapala ngayon magpasawalang hanggan. Amen at amen.